Good morning mga guys. Nagbabalik na naman ang vlogger yung si Guaps. At andito ngayon tayo sa utility section. Titignan natin kung anong mga kaganapang nandirito. Okay. Nakikita nyo, hindi na gumagana ang ating condenser at ang compressor. So meron tayong alarm dito, which is the, what is this? Connection establish HMI connection. So guys, suminto lahat ng ating system at titignan, subukan natin paandar ito. Ito yung condenser. So tayo dito sa mga panel. Mainit. Mga nakikita nyo ito ay substarter. Starter ng compressor. Okay, so para hindi naman nag-trip ang ating mga substarter, pupunta tayo dito sa compressor. Ito guys, ang compressor dito guys. Nakikita nyo, ito ang compressor. Meron tayong alarm dito. I-clear lang natin yung alarm. At subukan natin paandarin. Okay. Meron kami ditong 5 compressor at starting this 1, 2, and 3. This is the high stage. Yung 4, 5 naman ay low stage. Nag-high pressure na naman tayo. So hindi naman. Kikita nyo naman dito. Meron tayong sanctions pressure, discharge, and oil pressure. So good naman yung suction pressure. So let's start this. Oh, anti-cycle. So nag-automatic siya. Subukan natin. So naka-anti-cycle. Naka-anti-cycle siya. This is the timer, and we will just wait until this timer will off, and they will start. So guys, good naman pala at naka-anti-cycle lang. Pero tingnan natin itong 5. So naka-stop, we will just wait. Ilang minuto ba to? Segundo. Okay, 99 seconds na lang. Dadaan muna tayo dito sa ibang mga unit. Dito tayo sa yan yung tinatawag na ammonia, which is the chemical. So magpapatakbo dito sa system ito ay ammonia. At dito naman yung chilled water, yung glycol. Ito yung glycol natin. Mukhang patay yata yung glycol Maandar ba ito? Maandar siya. Meron kami dalawang motor. Yung dalawang motor ay sa glycol. At itong nakikita yung mga motor na to, 4 na motor, which is the chilled water. So, maandar naman. Matay lang ating compressor. Yan. Compressor dito. Dahil ang kulay ng mga pipes yan. Nakita yung red na yan, 3 red. Yan yung ating high stage. I-check natin ulit kung ilang segundo na lang para umandar ang ating compressor. So 5, 4, 3. Medyo maingala to guys. 1, 0. Okay.
Restart. All pump start. So, timer ulit. 0. And run. Medyo maingay dito. Medyo maingay nga lang guys. Start na. Na 5 minutes, magpapandar tayo ng low stage. This is the low stage, number 4 and number 5. Well, just wait. This is the low stage, number 4. Start lang natin to. System start. And 2, 1, 0. Restart. 4, 3, 2, 1. And all start pump. And it will run. Medyo mga na-reach. Start ng low stage natin. Okay na. Balik tayo dito sa monitor natin. Multi-cycle, yung number 5. Medyo may doon guys. So, dito naman tayo sa mga substarter ng this is the substarter for the condenser. So, okay naman dito. Pump 3. Okay, under na yung pump 3 natin ng condenser. This is the pump 3. Oh shit. Yan. Under na guys. Kita nyo naman. So, yung ammonia kanina. Tingnan natin. Ano ba yung sequence ng condenser natin. So, ayan. Kita nyo ba? Yan eh. Kita eh. So, ang sequence niya ay C3, C1, and C2. So, let's go back to the vehicle. Medyo bumaba, naging positive. This is the set point, 11, and the stop set point. Start and the stop, 11 and 12. So, medyo bumaba pa siya. Nakikita nyo naman na naging positive siya. So, hintayin natin lang. Ma-reach niya ulit yung yung tamang set point niya. Mandar na kaya yung yun. Mandar. So, yun lang ating naging trouble ngayon. Medyo simple lang.
Oh, tamang check lang tayo dito guys. So, sinasara ko ulit ang mga panel kasi mainit ang buga. So guys, huwag niyong kalimutan subscribe ang ating channel. This is Vlogs and see you soon. Bye bye. Masalam.